face. Yun! Ox na! Ox na! Ox mo. Yo! Yo! Oh, ayan mga buds. Tank cover. Ayan. Maganda to kasi suporta sa sa tangke. Ayan. Dito. Yan, yan. Dito yung tao. Tatanggalin mo. Many hours later. Nakuha mo ba, buds? Ano na naman? Sabi. Bakit? Sino? Ayan mga buds, suporta sa signal light. Ayan. Signal light carrier. Ba? Ayan na mga buds. May kabit na. Ayan. Para hindi maano yung signal light. Side cover.
Yan. Engine cover. Visor niya. Yung visor. Head count. Sharpet niya, oh. So, ayan mga buds. Thanks for watching. Dagdag pogi sa ating TMX Alpha 125. Yan. Hindi na siya single. Take na siya. Oh no! Ito yung side mirror. 150 lang yan mga buds. Katas ng Shopee. So ayan mga buds, thanks for watching. Sana nakatulong sa inyo.